Dahil sa naging pahayag ng nilalang, pinili nila Tali na yon ay paniwalaan. Ramdam naman kasi nilang nagsasabi yun ng totoo, lalo pat walang pagsisinungaling ang bumabakas sa mga mata nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, pansamantala muna nila yung pinagpahinga sa isang patay na punong malapit sa bahay ng bunso nila. Pagsilay nilang wala na ito, agad naman nilang pinag-usapan ang tungkol sa kanilang plano. Ngayong alam na nila kung saan-saan matatagpuan ang kanilang mga kalaban, minabuti nilang pag-usapan ang tungkol sa kung saan magsisimula ang kanilang paghahanap. Bagaman iisa lang ang islang pinagkukublian ng mga nilalang na yon, aminado silang hindi ito madaling makita. Bukod kasi sa bulubunduking nakatirik sa kanilang lugar, napakalapad din ng masusukal na parte nito. Isa rin sa mga isinaalang-alang nila Tali ay ang gugulin nilang oras para mahanap ang mga gabunan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nagdesisyon silang may maiiwang maghihintay kay Eping habang sila'y naghahanap. Si Ikong noon ang kanilang naatasang maghintay dito, lalo pat pamilyar na rin yon sa lugar na tinitirhan nito. Nang marinig naman ito ang kanilang sinabi, wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Huwag kang mag-alala, Ikong. Kapag bumalik na dito si Eping, isasama ka na namin ulit. Hanggat naghihintay ka rito, sinisiguro namin sa'yo, hindi namin gagalawin ang mga gabunang nakabaon sa ilalim ng lupa. Wika ni Tali sa kanyang kapatid. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman yon habang nakatitig sa kanila. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti na muna nilang magpahinga nang sa gayoy magkaroon sila ng sapat na lakas upang hanapin ang mga nilalang. Makalipas pa ang 2 araw, nagdesisyon ng umalis sila Tali para ipagpatuloy ang kanilang paghahanap sa mga kalaban. Nang makaalis na sila sa bahay ni Ikong, agad naman nilang binagtas ang daan patungo sa sentro ng San Jacinto. Doon nila napagpasyahang umpisahan ang kanilang paghahanap nang sa gayoy marami silang maililigtas na mga tao. Upang maging madali rin ang gagawin nilang paglalakbay, hindi na sila nagdalawang isip na gumamit ng lagusan. Sa isip-isip nila, mas marami silang maililigtas na mga tao kung makakarating sila roon sa lalong madaling panahon. Ilang minuto lang noon ang lumipas, dumating na nga silang magkapatid sa sentro. Pagpasok nila sa bukana ng baryo, unang sumalubong sa kanila ang mga taong abalang-abala sa paglalako at pagtitinda ng kanilang mga dala. Hindi naman yun gaanong pinansin nila Tali, gawa ng ang pakay nila sa lugar ay yung mga gabunan na kasalukuyang naninirahan sa baryo. Maya-maya pa, bahagya naman silang napatigil sa kanilang paglalakad matapos nilang mapansin ang isang batang naglalako ng mga pinatuyong karne ng tao. Kahit may sabulag ang mga paninda nito, hindi yun lumusot sa kanilang matatalas na paningin. Pagramdam ng batang minamanmanan siya ng magkapatid, dali-dali naman yung lumihis ng daan para umiwas. Nang masipat naman nila ang ginawa nito, pasimple naman nila yung sinundan hanggang sa hindi naglaon, nakarating na sila sa isang liblib na lugar ng San Jacinto. Mula roon, bumungad sa kanila ang 6 na malalaking bahay na pinamumugaran ng kanilang mga kalaban. Hindi pa man sila roon gaanong nakakalapit, ramdam na nila ang mga kakaibang presensyang bumabalot sa buong paligid. Maya-maya pa, doon na nila nasilayan ang paglabas ng 5 kalalakihan na pawang may mga edad na. Habang naglalakad yon papalapit sa kanilang kinaroroonan, kitang-kita nila Tali ang hindi nito mga pangkaraniwang katawan. Sa bisig pa lang ng mga taong yon, masasabi mo nang nagtataglay ito ng mga hindi pangkaraniwang lakas. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang magkaharap na sila,
doon nila tuluyang nasilayan ang mga nanlilisik nitong mga mata. Sa estado ng mga nilalang na yon, para bang galit na galit ito sa kanila kahit wala naman silang ginagawa. Dahil dito, nagdesisyon sila taling manatili hanggat hindi pa kinukumpirma ng kasama nilang engkanto ang tungkol sa mga ito. Kaya nila ninais na magtimpi sa kadahilanang alam nilang naghahangad din ng paghihigante ang kanilang kaibigan. Alam kasi nila tali noon, hangad din itong makabawi laban sa mga gabunang lumipol ng lahi nito. Maya-maya pa, bigla naman nila yung nakitang lumitaw sa kanilang tabi at kasabay nito ang pabulong nitong pagwika sa kanya ng, "Patayin niyo na lahat. Itira niyo yung demonyong nasa gitna. Akin siya." Nang marinig naman ni Tali ang sinabi nito, agad naman siyang tumango pagpapakita ng kanyang pagsang-ayon. Matapos ang mga kaganapang yon, walang pagdadalawang isip namang sinunggaba ni Pepe ang isa sa mga ito. Pagbagsak nilang dalawa sa lupa, mabilis naman niya yung inundaya ng punyal sa leeg na siyang naging sanhi upang mabilis yung bawian ng buhay. Dahil dito, bigla namang sumiklab ang labanan sa lugar na yon at sa isang kisap mata na puno ang paligid ng mga sigaw at pag-aangil. Habang nakikipaglaban ang kanilang panig, doon nila nasilayan kung papaano gumamit ang mga nilalang na yon ng mga kakaibang sandata. Kung ang mga gabunang nalipol nila ay kayang gumawa ng mga sibat at iba pang uri ng mga armas, ang mga nilalang naman na yon ay kayang lumikha ng mga elemento sa kanilang mga katawan. Kaya rin itong gumawa ng mga ilusyon, maging magpalabas ng mga apoy sa kanilang mga kamay. Dagdag pa ni Tali na dalawa sa mga kalalakihang kanilang nakita ay nagtatanga ng kapangyarihan ng anino na isa sa pinakamalakas na abilidad ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Matapos niyang masilayan ang mga pangyayaring yon, nagmamadali naman siyang lumapit sa kanyang kapatid dahil sa pilit na yung pinagtutulungan ng mga nilalang. Pagdating niya sa kinaroroonan nito, walang habas naman niyang iwinasiwas ang kanyang tabak sa ere na siyang naging sanhi upang pasimple niyang mailabas mula roon ang lahat ng uri ng lason na kanyang tinatangan. Pagsipat naman ni Pepe sa kanyang ginawa, bigla naman yung pumasok sa isang katawan ng puno na siyang naging sanhi upang mabilis nitong mapuntahan ang kinaroroonan ng kanilang kalaban. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, doon niya nakita ang kasama nilang engkanto na halos hindi na magawang lumaban pa. Bukod kasi sa purong mga gabunan ang nagtulong-tulong para matalo ito, dagdag pahirap din para sa nilalang na yon ang mga abilidad na tinataglay ng kanilang mga kaaway. Makalipas pa ang ilang minuto, wala na nga yung nagawa kundi ang sumigaw ng napakalakas habang tinutupok ng apoy ang kanyang katawang lupa. Hindi naglaon, nakita na lamang ni Tali na yon ay tuluyang nanghina at bumagsak sa lupa, indikasyon ng pagkatalo nito. Dahil sa pagkamatay ng nilalang na yon, agad naman niyang inabisuhan si Pepe na gamitin na ang isa sa mga pinakatago-tago nitong abilidad. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman yon habang sumasagot sa kanyang isipan ng, "Sigurado ka, kuya? Matagal na panahon na rin ang lumipas bago ko nagawa ang bagay na ito." Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung tumigil at kasabay nito ang taimtim nitong pagpapanalangin. Habang nakatayo at nakapikit ang mga mata ni Pepe, pilit naman yung prinotektahan ni Tali hanggang sa dumating ang puntong handa na ito. Pagmulat ng mga mata nito, bigla naman itong itinaas ang kanyang kaliwang kamay at sa unang pagkakataon sa loob ng 3 dekada, muli na naman niyang narinig ang napakatining nitong tinig na naglalabas ng mga buhay na salita. Pagkasambit ni Pepe ng 10 buhay na kataga, lahat ng gabunang patuloy na nagpupumilit na pagtulungan sila
ay biglang tumigil sa mismong kinaroroonan ng mga ito. Pagsilay nila sa paligid, doon bumungad sa kanila ang isang matandang puno na nagluluwal ng mga dampuhalang aso. Bawat isa sa mga ito merong 4 na pangil na halos doble sa hintuturo ng tao ang haba. Pagsilitawan ng mga nilalang na yon, agad namang naglikha si Tali ng isang ilusyon na siyang mabilis na bumalot sa mga pangil at kuko nito. Ayon sa kanya, isa yon sa kanilang pamamaraan upang maipagsanib puwersa nila ang kanilang mga kakayahan. Sa tulong ng mga lasong kanyang inilapat dito, magiging mga parang naglalakad na mga banakon ang mga nilalang na yon. Dagdag pa ni Tali na hindi rin magiging tagumpay ng kanilang kalaban kapag napatay nito ang mga aso sa kadahilan ng sa oras na nawalan yon ng buhay, sasabog mula sa mga katawan nito ang mga lasong inilapat niya rito. Matapos nilang maisakatuparan ng bagay na yon, agad naman silang nilusob ng mga gabunan. Sa isip-isip ng mga ito, kapag sinunog nila ang mga nilalang na tinatawag ni Pepe, magagawa rin nilang matunaw ang mga lasong tinatangan ng mga ito. Yon ang kanilang akala. Pero paglapit ng isang gabunan sa natutupok na aso, bigla naman yung nanghina at kasabay nito ang paghihirap nito sa paghinga. Hindi naglaon, tuluyan na rin yung bumagsak sa lupa habang patuloy na nangingisay. Pagsilay naman ng mga kauri nito sa mga pangyayari, bahagya naman yung natigilan upang pakiramdaman ng buong paligid. Maya-maya pa, nag-aangil namang nagwika sa kanila ang isang matandang gabunan na nagsasabi ng, "Ano ang nangyayari rito? Bakit hindi namin matupok ang mga lasong pinakawalan nyo? Napakarumi nyong makipaglaban. Wala kayong karangalang makukuha sa ganitong tagumpay." Dahil sa sinabi nito, tumawa lang naman si Tali, gawa ng magmula noong mag-umpisa ang labanan sa pagitan ng kanilang mga panig, hindi nila yon itinuring bilang isang ganap na paglalaban. Para sa kanila, isa lamang yung laro at panunubok ng kanilang mga karga. Tingnan mo kung sino ang nagsasalita. Bakit? May karangalan ba kayong nakukuha tuwing pumapatay kayo ng mga inosenteng walang kalaban-laban? Ngayong nakahanap kayo ng katapat, sasabihin niyong hindi patas ang mga nangyayari ngayon dito? Tandaan ninyo, sa digmaan, magwawagi ang lalamang. Matapang na sagot naman dito ni Tali. Pagkalahad niya ng bagay na yon, agad namang inutusan ni Pepe ang tinawag nitong puno. Sa isang iglap, bigla yung naging isang kapre kung saan sa lahat na ng parte ng katawan nito, lumalabas ang mga dambuhalang asong unti-unti nang nagkakaroon ng baluti na gawa sa balat ng puno. Halos ilang segundo lang noon ang dumaan nang dumami ang bilang nito na halos triple na sa dami ng mga gabunan. Dahil sa pangyayaring yon, baka sa pagmumukha ng kanilang mga kalaban ang matinding panghihina. Subalit, sa kabila ng mga pangyayari, pinili pa rin nilang makipaglaban alang-alang sa dignidad ng kanilang lahi. Hindi naman yon inatrasan nila Tali, lalo pat yun din naman ang kanilang pakay sa lugar. Pagkaraan pa ng kalahating oras, tuluyan na nga nilang nalipol ang mga nilalang. Bilang pagpapakita ng kanilang galit sa mga ito, siniguro nilang matitira roon ang pinuno ng angkang yon. Nang dumating na sa puntong tanging ang matandang gabunan na lamang ang natira, agad naman yung ginapos ni Tali sa puno gamit ang mga baging ng makabuhay na kanilang dala. Habang nagpupumiglas roon ang nilalang, bakas sa pagmumukha nito ang matinding takot at pagpapaawa. Sinubukan din itong makipag-usap sa kanila, pero nanatili yung bigo dahil sa lahat ng kanyang mga sinasabi, wala roong pinaniniwalaan ang magkapatid. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid nila sa nilalang,
Unti-unti nang tumagos sa poder nito ang epekto ng makabuhay. Habang umuusok ang katawan ng matanda, inabisuhan naman yun ni Tali na ang baging na kanilang inilapat sa katawan nito ay parang isang pasabog na merong nauubos na oras. Kapag hindi niya yun naialis sa loob ng 10 minuto, tutupukin nito ang kanyang sariling kaluluwa. Magtapat ka na habang maaga pa. Nasaan ang iba niyong mga kasama? May paparating pa ba? Magsalita ka! Galit na wika ni Tali sa matandang gabunan. Pagkarinig naman ito sa bagay na kanyang sinabi, umangi lang naman yon habang mangiyak-ngiyak na sumasagot sa kanya ng, marami pang darating. Ang pagbisita namin rito ang paunang hakbang pa lamang ng kanyang plano. Pero kung ibibigay niyo na ngayon ang gahom, matutuldo ka na ito. Yun lang ang aming pakay. Wala nang iba. Nang marinig naman ni Tali ang sinabi nito, bigla naman niya yung sinapak, buhat sa kanyang pagkabigla. Pagbawi niya ng kanyang kamao, kitang-kita niya ang pagtilapo ng 2 pangil ng nilalang na yon. Dahil sa kanilang mga narinig, ipinagpatuloy nila ang pagtatanong roon, subalit sa kasamaang palad, wala na itong binanggit pa sa kanilang detalye. Nang hindi na sila makapagtimpi, minabuti nilang iwan na yon sa lugar na siya namang labis na ikinagalit ng matandang gabunan. Imbis na magmakaawa yun sa kanila, paulit-ulit naman sila nitong pinagmumura at pinagsususumpa hanggang sa hindi naglaon, bigla na lamang lumabas sa lahat ng butas ng katawan nito ang isang ningas ng apoy. Pagkawala ng bagay na yon, agad din naman yung lumupaypay sa kanilang pinaggapusan, hudyat na wala na yung buhay. Matapos ang mga pangyayari, nagmamadali naman nilang nilapitan ang kanilang kasama na kasalukuyang nakasubsob na sa lupa. Sa pagdating nila sa kinaroroonan nito, nadatnan nila yung buhay pa kahit lapnos na ang buo nitong katawan. Susubukan pa sana yung gamutin ni Pepe pero mariin na yung tinutulan ng nilalang. Ayon dito, wala na siyang lakas ng loob para mabuhay. Mas nanaisin niya pang mamatay para matuldo ka na ang lahat ng kanyang paghihirap. Dagdag pa nito na, magmula noong ikinulong siya sa kaharian ng mga engkanto, itinuring na niyang patay ang kanyang sarili. Mariin din itong inilahad sa kanila. Matagal na panahon na rin itong inaasam na mamatay sa kamay ng mga kaaway ng kanilang lahi. Bago yun tuluyang bawian ng buhay, lubos siyang nagpapasalamat sa kanilang magkakapatid dahil kahit papaano natupad nila ang mga kahilingan nito. Matapos nitong mailahad sa kanila ang mga bagay na yon, meron itong hininging pabor sa kanila ukol sa nais nitong mangyari sa bangkay na maiiwan niya. Ayon sa nilalang, nais niya sanang mailibing sa isang malaking puno malayo sa komunidad ng mga tao. Sa ganoong estado, masisiguro niyang matatahimik ng husto ang kanyang pamamahinga. Dahil sa inilahad nito, taus-puso naman nila yung pinaunlakan. Pagkaraan pa ng ilang minutong pag-uusap, kitang-kita nila kung papaano lumabas sa katawan ng nilalang ang kulay asul nitong hininga. Naniniwala si Tali na dahil sa kababaang uri ng mga engkanto kung ikukumpara sa mga tao, nasisiguro niyang hindi yun nagtatangan ng mga kaluluwa. Ang tanging nagbibigay buhay sa mga ito ay ang esensya ng kalikasan na pansamantala sa kanilang ipinahiram. Kung hindi kasi yun gagawin ng mga diwata ng bawat elemento ng mundo, magiging mahirap para sa kanila kung papaano yun mapapalago upang magbigay pakinabang sa kaharian ng mga tao. Sa madaling salita, hindi iiral ang mga engkanto kung wala ang mga tao. Matapos nilang masaksihan ang pagkamatay ng nilalang, agad naman silang tumawag ng mga nilalang na makakatulong sa kanila. Paglitaw ng mga engkantong naninirahan sa lugar, inabisuhan nila ang mga ito
na ilibing ang bangkay ng kanilang kaibigan sa ilalim ng isang malaking puno. Upang masigurong susundin yon ng kanilang mga inutusan, minabuti nilang sumama muna rito. Sa pagdating nila sa isang malawak na patag, doon nila nakita ang papasibol na puno ng akasya. Di pa man yun gaanong lumalaki, inilahad na sa kanya ni Pepe na sa lahat ng mga punong nakatirik sa lugar na yon ang magtatagal ng ilang siglo. Mas mainam na doon nila ito ilibing para pagdating ng panahon, magsisilbi yung palatandaan ng nilalang sa lugar na yon. Nang marinig naman ni Tali ang sinabi nito, hindi na siya tumutol, lalo pat kung kalikasan ang pag-uusapan, higit na mas malawak ang karunungan ni Pepe kung ikukumpara sa kanya. Matapos nila itong mapagkasunduan, dahan-dahan namang lumubog sa ilalim nito ang mga engkantong may daladala ng bangkay. Sa muling pag-ahon ng mga nilalang na yon sa lupa, inilahad nito sa kanila na ang bangkay ng kanilang kaibigan ay payapa nang nagpapahinga sa kaduluduluhang ugat ng puno ng akasya. Dahil sa sinabi nito, lubos naman silang nagpasalamat sa nilalang, buhat sa pagpapaunlak nito ng hiningi nilang pabor. Matapos ang mga pangyayaring yon, hindi na rin nagtagal ang mga elementong sumama sa kanila. Sa paglisan ng mga ito, nagpahinga muna sila roon ng bahagya habang patuloy na pinag-uusapan ang unang pagkakataon na nakilala nila ang nilalang. Sa pagsapit ng takip silim, minabuti na nilang bumalik sa tahanan ni Ikong para magpahinga. Ilang araw pa ang lumipas, nanatili silang nakikiramdam sa buong paligid. Si Pepe kasi noon, aminadong marami na siyang nararamdamang mga aswang na nakakalat sa iba't ibang parte ng isla. Ang mas nakakapagtaka pa rito, parang hindi nabawasan ang kanilang dami. Dahil sa mga pangyayari, minabuti nilang wag na munang gumawa ng hakbang, gawa ng malakas ang kanilang kutob, merong nilulutong patibong para sa kanila, ang kanilang mga kalaban. Habang wala silang ginagawa, minabuti nilang kumalap ng karagdagang impormasyon nang sa gayoy magawa nilang maunahan ang mga gabunan. Isang hapon, nang makumpirma ni Pepe ang isa sa mga ginawang pugad ng kanilang kalaban, agad naman niya yung ipinagbigay alam sa kanyang mga kapatid. Pagkarinig naman nila Tali sa sinabi nito, minabuti nilang pag-usapan muna yon ng bahagya upang masiguro nila na hindi yon patibong para sa kanilang tatlo. Ayon sa kanilang kapatid, gumawa ng maliit na pugad ang mga nilalang na yon sa kakahuyang malapit sa sentro mismo ng San Jacinto. Bagaman wala pa yung nabibiktima, nasisiguro niyang hindi maglalaon, hahanap na rin ito ng paraan para makalikom ng sapat na pagkain para sa kanilang angkan. Dagdag pa ni Pepe na lahat ng mga kababaryo nila Tali ay nasa tiyak na panganib. Tanging oras na lamang ang makapagsasabi sa mga mangyayari. Nang marinig naman niya ang tungkol sa mga detalyeng ibinahagi nito, tila bang hindi na niya maiwasang mabahala para sa kalagayan ng kanyang mga kakilala. Upang malaman ang sitwasyon ng mga ito, nagdesisyon siyang pansamantala na munang bumisita sa baryo. Hindi na niya tinangkapang isama si Pepe dahil sa isip-isip niya, mas mapapadali ang kanilang pagpunta sa lugar kung sakali mang dumating na ang kakilala nilang antingero na si Eping. Dagdag pa niya na wala itong dapat ipagkabahala para sa kaligtasan niya sa kadahilan ng baluarte niya ang lugar na yon. Matapos niya itong mailahad, agad naman siyang nag-al sa balutan ng mga gamit na lubos niyang kailangan. Pagkahanda niya, dali-dali naman niyang tinahak ang daan, sakay-sakay sa kabayong merong dugo ng engkanto. Dahil sa hindi maipaliwanag na resistensya nito, kung kaya't ilang minuto pa lang ang lumipas, halos milya-milya na ang kanyang layo mula sa tahanan ng kanilang bunso. Hindi naglaon, nang makabalik na si Tali sa kanilang lugar,
doon tumambad sa kanyang mga mata ang isang presensyang sumasabay sa napakaitim na mga ulap. Hindi pangkaraniwan ng mga pangitaing yon dahil alam niya sa kanyang sarili nangangahulugan ito ng isang matinding sakuna na papalapit sa kanilang lugar. Okay, medyo nakakakaba yung itim na ulap Pero napansin ko rito sa kwento, napakabangis ni Pepe. Akala ko si Ikong lang yung parang merong lihi yun di ba? Kasi nga baluarte. Ito naman yung parang matagal nang itinatagong kakayahan ni Pepe. 'Di ba? So parang ang nakikita ko rito sa kwento natin na to o sa serye natin na to, itong tatlo parang walang kahinaan Or apat, isama na natin yung panganay kahit hindi pa natin nakikita yung buong potensyal ng lakas kasi nga silang tatlo takot sa panganay, 'di ba? So, paano kaya to? Di ko alam no? Parang nakakatakot din kasi ultimo sila parang nangangamba kasi nga medyo papalapit na yung tsuhin nila Hindi natin alam kung nakapasok na ba o papunta pa lang. Diba? So ang daming tanong sa kwento na to. Kayo ba? Okay ba sa inyo na bukas 2 episodes ulit o 2 one hit tayo? Comment kayo sa baba kung tuloy o one hit muna. Maglalagay ako ng pinned comment tapos nung kayo mag-comment para mabasa ko kaagad. Yun lang. Salamat.